Good afternoon po kay Ma'am Marie Darpa Hopkins. And dumating na po yung mga package niya galing US. So yan. Salamat kasi hindi po kami nawalan. And meron din po kami mga package. So, unboxing din po natin. Kasi ayun na pala may ganito. Ayun. Kamu yan. Tubig. Baka dalak lamang na. Ay, duwag dami. Pambabayi. Pambayit. Pambayi bagan. Sa ko yan. So itong nakapatos-patos. Sa akin ni. Ay, Sa mo baga? sa aki ko na ba sa aki ko lang babae. Ano, tayo pambayi. Yung pisugiling ko kasuwag. Pangregalo ko na lang. Pero baga tulo. Ay, ano magkasi? Palda. Ay, palda. Regalo mo na sa mag-isip. Regalo mo sa Regalo mo kay Meryl. Kung estimarong ko naman ito, halawig naman ito. Lawig naman king. Ano yung pag Hangit. tayo? Short, pantalon. Sa ibang mga arugani mo, ano ang laog? May mga tala din po siyang, may mga padala po siyang face towel. Iya, tawin. Ang dakulong kayo naman kipay. Oo, so, kanya, manaw siya. Ano niya, sinilas. dakuldak. Dapat ka na pag gano'n na rin ako. Gibay ka na ako. Binakal mamix mo ito, Roy? Dahil, ano po eh, bakit sa paso? Arin? Yun, Big. big. Ito siguro naman. Wow! Ganyan na naman mo. Wow, ang ganda oh. Pero, duwa bagang ano? Ito po. Duwa-duwa masanang daw. Yan. Thank you, Tita Marie. Thank you. Ito. Nakuyaw na? Upo. Sa akin itong green. Green man Paano sa mo ro. kusan pa? Wow, ang ganda oh. Pa, paano mo kusan? Green man. Woo! Sabi ni bilhin na pang ano? Sabing ano ito? Pang bipe. Bakit mo itong pang BP? So, tigay ba itong practice yun sa ano? Kapartner na itong Partner ka itong ano, mangko. Partner ka mangko. Wow, ganda. Pero Ay, manaka. Oh. Sa kuya na? ano, kayo. Ang paralit mo na sa
Anong na pidaso? Anong... Bakanduan ko yan ha. Baka partner magkatong kapit na ito. Ini. Kung makakuya ng gamito. Mhm. Anong? Barkades. Makahinayang yung gamiton. Yan. Thank you, Tita Marie. Thank you po. Pang ano sana. Ano pa nga sa mga kagibo ng stand po sa mga hali ng nanay. Takulong tayo. Takulong na yun. Bakit mo pa? Kaya nga naman kami dyan. Sakatag nga. So, halo ng Paragad na. chinela. Dahil okay. Lain ay. Pang lalaki ba ganyan eh? Bayi. Girls underwear pala. Kaya meron din pong mga chocolates, saka magazine. May dahil pong chocolates oh. Automix. Chocolate. Chocolate po, chocolate. Chocolate. Loko mo. Pipiling dito sila. Ang ganda ng design, no? Tulo. Ayan. Idahan so, ay tiyan, idahan sa ibang tahon naman sa lawag. Apat na piraso. What is this? Wala ko dyan tulog yan. Yung Sige po. Sige, magsili sa Diba kalo. daw? Mga bulong. Ay, mga bulong, gamot, antacid tablet. Tama-tama sana to sa akin, no? Pang anti-acid. Kasi mataas yung acid ko. Kaya madalas ako acid reflux. Mga bulong. Kaso ang problema nga lang, ayaw kong uminom ng gamot. Isilyo. Ano? Ayaw ko po talaga kasing uminom ng gamot eh.
Kaya tama na po sa akin yung tubig-tubig lang pag mataas yung acid ko. Wow. Lasa. Oh, ang laki yan. Paubos mo sa nasa. Kaya na bulong sa kaya gan acid. Arin, ito. Ano mo yung Acid reflux. Yan. Tapos nagpapasabasura sa laog. pagdagas na? Laking tipid na namin, laking tipid na namin to, di na kayo bibili. Yan, dahil sa umaga, lagi akong uminom ng anong inom mo? Turmeric. Turmeric. Yan, dito na ako magkakapit. Mga ko yan. Wow. Sa lamesa gayon. Yan, chili garlic sauce. Yan, mahilig akong salada. Ano ba yung ko tuloy mo natin sa baghay na to? Pero bagay ito. Ay na ito. Daras mo ba dito? Kadakot naman. Ini pa. Hot chili. Ano gayon? Sa lamesa gayon. Ay ano ha? Buga ba kahon? Yan, this was next box. Daming ano, mga vitamins. Wow, so cute. Ang display, gad na. Ibuprofen, parang sa mga anto, sa mga masasakit, pain reliever. Ayan. Hindi po uminom ng mga pain reliever. Nagtitiis na lang ako sa mga sakit na dumadapo sa akin. Sige po. Ayan, ano mga pang display na. Ayaw mga panlag sa divider. Wow. Ano ka sa lang pakalagang kapatol na sila. Unicorn, Shura. Malis ka dyan na ba? Ano mo yan? Yes. Ano na? Pang mga pang display yan na. Pang display lang yan. Hindi na natatanggal. Dahil natatanggal ang Kaya tigkakaputan ko. Uba pa. Cut. Captain Love. Baka na naman ona. Hindi yan, ano yan na. Cutter yan. Baka masugat ko yan. Kaya na ona. Sugat ko yan. Kaya na ona. Ha? Huwag na, huwag na. Kaya na ona. Sa atin yan, sa atin. Kasi wala na ako. Kasi wala ako iyo pa. Wow. Ang sakal. Thank you, Tita Marie. So beautiful. para tuwang ka. Wow. So heavy. Divider. Nak! Hoy, ano ang pigugunting mo? Pag nagupit ka. Sira ta. Ha? Sira na kita. Sige, kakana naman. Sira mo ah. Papasa. Ay,
siraan pa yung bagang kang kabayo. Ikog. May ikog na sana. Nak, umula na. Sumago pagpugada. Herb season. Yung mga ano nga ba? Ang breadcrumbs. Standard plastic. Plastic. Ayan yung mga dilata. Sa atin ang malagabas. Hindi po, maano mo yung cellphone? Ang gatas mo pero Ito yan, inigaro. Ang kumaka-inigaro. Makan ako. Ya. Ah, makan ako. Ya pa? kain ka na. Pa. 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 Wow. Mga mahal nito eh. Porcelain. Patungan. Bang, patungan sa namin. Patungan niya. Tangan mo. Ay, baka mga ano pa to? Plato pa. Lato. Plato pa. Yan bugay. Chilyo. Ay, buksan ano. Ay, kanya. Ako hati pa. Sige po. Dito tayo. Ito na yung magbibigat yan dito. Nada sa dito. Ang ganda bagay. Plato. Ilang araw kaya ito binalot? Sos, Ito intero. ko lahat. Ang pamatosan na, tira ng kilo. Wow. Yan talaga. Para rin ito ka ng happy. Happy sa akin. Happy sa akin. Ang tanan. At kaya disposable na pwede mong magamit. Yung Yung pang mayaman na eh. ano isa na pero gabato ng apat. Guwapo. Pilago sa dito, tayo balik mo girara yan. Ay iba naman kulay. Kakuyang ka na Kulay no? ka ito sa raw. Mangko. Dahil sa mangko Ay, ba mga nga? ito. Hindi ko lang rin pabagat sa akin. Apat ko yun. Gaya. Tulong siya. Na iyan mo kuya. Single. Ba na. Yan. Sabi ni Tita Marie, for your hard work, God bless you always. Ayan. To Mr. Oikley Makubuluan, this box is for you. Yan. Thank you, ma'am. Thank you, Tita Marie. Yan. Pasensya ka na kasi hindi tayo magkaintindihan. English speaking ka eh. Pag tumatawag, tango lang. Ay, Ayan sa kaulay mo kung English. sa kumbangge. Nakakaintindi man baga? Nakaintindi nga Ano na. so pag mura na bagay nung ano? Paro Tagalog na. Ay, wow. Pati. Sasana sa motor. Yung mga pangano niya. Hindi tayo sa ito.
Tinapay. Pang ano, pang aso, plato. Pangkuskus. Mahiligong talaga ito sa ano? Sa ayam. Ay, sa ayam, Mahiligong ito sa ayam. Naghagal ba ang kinandong lipod? Ito na ito. Kadako din unong. Baad mo doon naman. Bakit na? Yun ito sa indang ko yan. Ito na ang sayang. Ano ko yun, ayam na yun. Flower dish, oh. Pero Flower dish yan. Baso ini. Sa isa. Pang flower dish, Baso sa yelo. May yelo. Yan. Thank you, Tita Mare, Miss Kape. Ay, gusto ko sa tatay niyo kape. Yan yung pocketbook. Ay, magita nagkakarape. Bako. Suratan. Suratan ng ano? Diary. Kaya pan-display man sa nakaya. Dahil pwede ang pang ano, flower dish. Flower dish. Pasalamat ka. Pasalamat ka sa binigay ni Tita. Lakasan mo. Maday man na madangog. Thank you po. English speaking ito. Thank you po. Sabi, thank you very much. Talagang Pero yan. sukat na sukat ah. Ang right, ibang kolor. Galing ni Tita Maki mamili ah. Yaro, paborito mo ito. Puti magawa, ma-t-shirt yun, Paham mo. Oh. Hot sauce. Sauce. Hot Sarap sa sauce. inyo. Hot sauce. Ang gusto kita kayong palada. Dada. Yan. Yung mga kailangan ko talaga. Mama na yung sarang warapon. Kailangan ko talaga itong mga to. Ano pa? Ano ba gagawin? Yung mga panali. Hot sauce. Oh. Parehas ko na kayo. Ayun. Kaya tayo mga kasama nung ano. Kaya tayo magkasama. Wow. Isang libo. Hindi gagawin baga. Parehas peso. Hot chili. Chili garlic. Alat. Alat mo na. Wow. Talaga yun. Ang Ang gaya ng tila. Ayun. Ito na ang pagtesin. Ito. Kanong kumain magkano din? Una, mga una, Ha? una. Ano na? Yan. Cold coffee. Ano? Wow, may bonus. Hayo man may bonus miswa. pa. Rayo ni Wow. kay Polo. Ito na. Ayun. Ayun, gaya mo. Ba't maya akong hilig magsurot kayo ni? Tatay. Mahulog ang tunay. Tatay. Kakano ko rin. Ligong ka sa tatay mo. Utong salo pa. Makasikid ka Ano dyan pang ha. baile? Makasikid ka dyan ha. Wow, may bado oh. Ika dyan, magpulo-pulo ka mo. Yan, kulaon. Ang lalaki. Ano, bukas ano, katubangan. Iyo. Ito, pwede pa to. Lagay ka kaan. Sa dagat. Pang beach. Oo, baka may babasag ni ka. Nak, ay, sasanan. Ano na ito? Yun. Ano pa? Ali, anak dyan. Parang si ano, Leto Atienza. Leto Atienza. Ng Manila. Ito kulaon. Garo kang kasi Duterte.
Hins yata. Hins. Ano ito? Yan, hins na yun. Medium. Ayun. Ayos yun. Yan, wala na. Bas na. Sulit mag-aral niya kung sa lakulaan na Hindi sa dakulang kanto. Tita Marie, thank you very much. And salamat, sobrang salamat kasi po naalala niyo po kami. Naalala niyo po akong padala ng mga package. Hindi ko po inaasahan na may mga package din po para sa amin. Ayan. Sobrang akong nagpapasalamat dahil hindi niyo po kami nakalimutan. Napakalaking bagay na po ito sa amin. Hindi na po namin ito bibilhin. Napakalaking tipid na po ito. Yan, lalo po itong mga mga damit. Saka itong mga ito pong mga plato. Yan. Salamat po, salamat. Make today ridiculously amazing. Yung isa naman, do more of what makes you happy. Yan. Again, thank you Tita Marie Darpa Hopkins sa mga padala niyo pong package para po sa amin. God bless po. So, wala na po akong ibang masabi kundi salamat. Kuha ni Tita Marie yung mga gusto ko sa damit. Ayan. Medium size. Parang ayun. Ang ganda. Napakaganda. Sampulong milyon. Mga ano sa ato, mga lima. Yan, muli po. Thank you Tita Marie Darpa Hopkins sa package. Salamat talaga. Sobrang pasasalamat po. Hindi niyo po kami nakalimutan. God bless po ulit Tita Marie. And yung guys, baka gusto niyo yung chocolate. Uli ko pati isuduman na to. Chocolate. Laptop. Ginagawa mo. May papel pala. May balat pala yung chocolate. Thank you Tita Marie Darpa Hopkins sa mga package. Hindi niyo po kami nakalimutan. Yan. Napakarami po nito. Kaya maraming salamat po sa effort mo kasi sa sobrang dami nito. Binalot mo pa talaga halos lahat. Binalot mo. Nag-aksaya ka ng oras para balutin to lahat. So yan. Gusto mo? Kaya maraming salamat po. Alin? Ano yun? Abang mo ka, maliligipong ko. Sarap.